po, nandito na naman ako. Welcome back to my channel. If you are new to my channel, just click the subscribe button and the notification bell para updated ka pag may mga videos ako na i-upload, okay? Our topic for today is about slow motion and fast motion effect ng ating mga video. Diba? May mga slow mo tayo doon, tapos may fast din. Kung paano ko yan ginagawa, ituturo ko sa inyo. Pumunta na naman tayo sa KineMaster natin. Tapos yung plus sign, 16.9. Tapos media uli. Tapos yung camera natin, yung video na nasa na i-trim natin at saka pa slow motion natin. Yan yung video na kinunan ko. Tapos kunin lang natin yung parang umupo tayo naglagay ng camera. I-trim natin to left playhead. Yan. Play natin. Wala na yung parang umupo tayo. Tapos cut na naman natin yung nasa dulo, yung parang kukuha tayo sa ating camera para mawala yung scene na yan. Cut natin yung bandang dulo. Isakto lang natin na nandun pa tayo sa harap. Tapos trim to right playhead na naman. Tapos play natin kung saan natin ikakat para gawing slow motion. Yun, sakto natin na nandun, nasa baba pa yung kamay. Yun, tapos cut, then split playhead na naman at playhead. Yun, tapos dyan banda ikakat na naman natin para dyan yung huling yun, ipi-play natin. Tapos tap natin yung nasa gitna na kinat natin, tapos speed control, tapos i-adjust natin 0.25 para slow talaga yung effect ng video na ating kinat. Yun, play natin. Tapos yan, parang bumaba tayo. Yun. And yun, ginawa natin, kinat natin at ginawang slow. Tapos, yung parang, yan, may portion na parang lumakad ako papuntang camera, ikakat natin yan para mawala yung scene na yan. Yun. Dyan. Cut natin yan para wala yung tap natin yung kinat natin, tapos delete. Yun. Play natin. Nawala. Tignan natin kung nawala na yung scene na parang umupo. Parang lumakad ako pa puntang camera. Yun, wala na, di ba? Ganon din pag cut ng video na parang ayaw mo ma-scene yun sa iyong video, cut natin yun. Tapos yung nasa bandang huli, tap natin, tapos speed control ulit, tapos i-full natin yung speed control niya para mabilis naman. Hindi na fast naman, hindi slow. Play natin. Titignan natin kung fast na ba siya. Yun, ipo-full natin ulit kasi
hindi pa siya ganun kabilis eh. Para yung natuturo ko sa inyo ngayon, mayroong pa slow at may pa speed, fast na action. Ayun, yan yung slow. Tapos sa bandang huli, yan yung speed. So ganun lang yun. Tapos play natin uli para matignan natin kung pwede na ba. Okay, yan yung slow. Tapos yung in-speed natin yung fast, yan yung fast. Tapos save na natin. Save. Ganun lang ang kung mag slow motion tayo at mag speed ng video, ika-cut natin tapos i-slow motion natin. Ayun, ganun lang. Okay? Hope na makatulong ito sa inyo. I love you guys. Salamat sa mga nanonood sa akin.